Galing kay John Daniel Laberinto. Boss Jojit, anong tataka ng frame mo? Specs reveal sana next bid. Hehe, right safe, idol. Bike check, sabi ni Patrick. At si Jeff Ayo, nagpapa-bike check din. Bike check, Lods, sabi ni Kung Kung 55. Lods, bike check, sana man-notice, sabi ni Andre. Bike check sa next YouTube video, Lods. Ganda, congrats sa bagong build, solid, sabi ni Adrian. Idol, bike review naman dyan, sabi ni Justin Russell. Bike check po ulit, sabi naman ni Coco Melon. Bike check naman, Boss Gicho, sa bago mong frame or bike, sabi ni Vince. Bike check nga, Lodi. Request naman ni Jero. Alright! Dahil sa request nyo, bike check, tara! Bike check na tayo! Unahin natin sa gulong. Ang gulong natin ay Minion DHF 2.3 na tubeless ready. Sinamahan din natin ng beam na Wayman 38mm. Ang hubs natin ay Speed 1 Soldier 6 pounds. Ang cogs natin Z2 1142. Ang RD natin ay Diore 11 speed mid cage. Ang pedal natin ay Rock Cross na wide. At ang ating crank ang aking matagal na galing pa sa lumako pang bike na Pro Wheel 1by Alotech. Sa rotor naman, ang gamit natin yung dati ko pa rin ng 180mm na saglit. At dito sa port, pinimitan natin siya ng RockShox 160mm travel. Ang stem natin, Pro Monsoon, nilagyan ng Mountain Peak headset. Ang grip natin ay Coily Design ODI or OD. At ang ating preno, yung dati ko pa rin na MT200. Sa handlebar naman, yung dati ko pa rin na Truvative. At sa seat post, yung dati ko pa rin na dropper post na Zoom. Sa frame naman, ginamitan natin siya ng Speed 1 Destroyer na 29er medium. Lang mga lods, sana nagustuhan nyo ang ating enduro na budget bike. Alright, bye bye!